Ha? May dragon fruit doon oh. Tatlo. Sige, kunin natin. Nadali, Rosal! Hi everyone! Welcome back to my channel. Sa video ito, kami ay maglalabas saan? Ay, oo nga. Pero nakanganga motor sa Talo. ay. Mamaya, mangunguha kami. Mamaya, kunin natin. Ako ng bayabas eh. Tara na. Oh, ang dami pala sili dito. Bakit hindi nila nakita tong sili dito? Melon. Tara na. Dua. Tara na, tara na. Yan melon. Melon yan. Hindi anak, suha. Yan ang bunga ng suha. Pero bakit wala pang nahihinog? Sige na, bilis. Minaisan daw ni Rosal ito. Si Inang naman pandaroon. Dami niya palang hinog dito. Oh. Sika nagmulad to'y Rosal? Sika nagmulad to'y? Sika nagpamulad to'y? Oo. Pero may mga malalaki o dapat tanggalin. Oo. Hindi ko na ipapakita yung aking mukha kasi gusto kong makita niyo yung view dito sa kabundukan. Itong gabi na yan yung sinasabi nilang mahal na gabi na ayaw nilang ginagawang masetas, ewan ko ba. Yan. Pero ang dami dito sa amin guys, sobrang dami niyan. Sige, sige, sige. Aki ang hala. Halika na. Yahoo! Ay, bakit nila itinapon dyan yung nila, pinagtsansuhan nila? Talaga mo nga kasta. Talaga nga. Talaga nga, di tati pag tinagan na. Hala. Ops! Huwag anak. Hindi tayo maligo. Sa tubig. Apay, picture. Tita. Tingnan. Tignan niyo yung mga namin, aso namin. Nagsuswimming din sila. Yes! Oh my gosh. Panayon. Wow. Hello, kami yan. Kailan bulbog eh. Hindi ka na, ilabay mo tiniin na. Wala na, wadi may sakit. Pinapagalitan kami. Buti no, sana naman kasi sa baba sila naliligo. Di kalman nakita kita di kalman. Nagaduin nalak di oral lima dyan nalak di dyan. Ops. Dagang ay atakwa. Yung kukong GR.
Alam nyo guys, nung mga bata kami, ang ilog na to ay malalim. Ang tubig yan ay laging nasa ganyan dati. Kaya nung mga bata kami, hindi kami pwedeng maligo na kami-kami lang dahil malalim talaga ito. Tapos habang tumatagal ang panahon, nagiging ganito siya. Hanggang sa bumabaw na bumabaw yung tubig na. Hanggang sa ganito na siya. Every time na vacation kami, nasa bakasyon kami dito. Ganito na talaga. Pero nung mga bata pa kami, dito kami naglalanguyan. Pero hindi dito sa place na to, doon. At saka ang daming dukyang dati. Dami dukyang dati dito. Sa ngayon, sabi nila meron, pero ewan ko kung saan makakakuha ng maraming dukyang. Dukya. Sarap ng hangin guys, grabe. Kaya, sa bahay ang init. Dahil siguro, bato. Semento na yung, dati nung, mahirap naman talaga kami. Dati nung bahay pa namin ay hindi ganon. Hindi pa naayos na ganon. Malamig siya. Mainit man, pero hindi ganon ka, kasi nga, yung, niya, tawag na ito, bubong niya is, kugon. Ngayon, pinaayos natin, napaayos na namin. Ang init naman. Pero ang na namin doon is at least hindi kami nag-aalala kung mapaano sila every time na may bagyo. Kasi syempre kapag ganun yung bahay mo, hindi ka safe. Ngayon safe sila dahil nga maayos na yung kanilang tirahan. Lumakas man ang hangin, lumakas man ang ulan, hindi kami nag-aalala. Wait. Wow! Masarap yan, be. Masarap yan. Ay, maglaba muna kami. Time-lapse ko lang. Tapos na kami. Kakyat na rin ako din sa taas. Pauwi na kami. Ang hirap makyat. Bye-bye. Uwi na tayo. Kasi pag maglaba kami dyan sa bahay, syempre, kuryente ang nagpapakyat ng tubig namin. Alam nyo man, dito sa Pilipinas, sobrang mahal ang kuryente. Kaya yan. Bye-bye. See you again. Please like and share and subscribe to my channel. And of course, pindutin nyo na rin yung notification bell na para updated kayo sa mga post ko. Thank you.